Pan City, good news, bumaba ngayong Enero. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Bumaba ang singil sa kuryente sa Dagupan City ngayong buwan ng Enero ayon sa abiso ng Dagupan Electric Corporation. Batay sa nilabas na datos ng DECORP, nasa 9.30 pesos kada kilowatt-hour ang average selling rate ngayong Enero, mas mababa kumpara sa 9.70 pesos kada kilowatt-hour nung nakarang buwan. Dahil dito, inaasang makakakita ng bagyang bawas sa bayarin ng mga consumer, partikular ang mga kabayang kumukonsumo ng humigit kumulang 100 kilowatt-hour kada buwan. Nilinaw rin ng kumpanya na nananatiling hindi nagbabago mula pa noong 2015 ang distribution, supply at metering charges. Patuloy namang inihikayat ang mga consumer na magpatupad ng mga hakbang sa pagtitipid ng kuryente upang makontrol ang konsumo at maiwasan ang mas mataas na bayarin. Pinalalahanan din ng mga consumer na tiyaking nasa oras ang pagbabayad ng kanilang electric bills upang maiwasan ang posibleng pagkaantala ng serbisyo. Kasamang mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.